everyone! It's me again, Resi Nicole TV. Samahan nyo na naman ako sa aking cooking vlog, guys. At samahan nyo akong magluluto. Napakasimpleng recipe ang isi-share ko sa inyo na sana'y magustuhan nyo. Pero kung hindi pa kayo syempre subscribe sa aking channel, please do subscribe my channel and hit the notification bell para magkakasama tayo palagi sa aking mga sinishare na video. Samahan niyo ulit ako, guys. Sana hindi kayo magsasawa. Tara sa aking kusina! Ito ang mga sangkap, guys. Ito ay ang green beans. Ito yung talong natin. At hihiwain na natin, i-prepare na natin ang mga kakailanganin, guys. Ang ginawa ko dito, dalawang malalaking talong ang ihahalo ko sa mixed vegetable natin with minced pork. So, hahiwain natin ng medyo maninipis para madali siyang maluto. So, samahan nyo na naman ako, guys, dito. At lagi kong iniisip kung ano ang recipe na isi-share ko sa inyo, guys. Sana'y hindi kayo magsasawa at sana'y magugustuhan nyo ito at subukan nyo din magluto. Ito, guys, ang aking talong. Siyempre, yung spring onion natin, ikakat din natin para dyan sa ating garnishing at magkakulay ang ating gulay. Ayan, guys, I love cooking too, guys, pero syempre hindi ako masyadong expert. So ayan, isa-set aside na natin ang ating spring onion pala. Ayan, tapos yung sibuyas natin, gagayatin din natin ng maninipis at i-mince din natin. Simpleng recipe, simpleng ulam, pero masarap. Ito naman yung ating mantika sa mainit na kawali. Ang sikreto dito sa natin talong, guys, ay ayan, lalagyan natin ng konting cornstarch para magiging a bit crispy siya pag priniprito natin. Lulutuin natin ang talong ng half cook only. Piprito natin ng medyo half para mamaya ay hindi siya ma-overcook pag ihalo na natin sa minced pork. So ayan, guys, ipiprito natin. Hahayaan muna nating maluto ng half cook ang ating mahiwagang talong. At ito na, half cook na siya, guys. At syempre, hahanguin natin at iset aside. Ayan, guys, ang ating talong. So, iinit natin ang kawali ulit at lagyan ng konting oil. Ayan, guys, at ilalagay na natin ang ating minced pork na kanina nilagyan ko ng asin at paminta para magkalasa. Ito ang simple recipe natin ngayon, guys. Ayan. Siyempre, hahaluin natin para paghiwa-hiwalayin natin at hindi maglalamp ang ating minced pork. Lulutuin muna natin hanggang mag-brownish. Ang mga mahilig sa gulay dyan, guys, mahilig din
lulutuin din ninyo ito guys. Promise, masarap. Ilagay ko na ang minced garlic natin. At nangangamoy na ang fragrant ng ating niluluto. Ayan guys, ilagay din natin ang minced ginger. Naglagay din tayo ng konting ginger guys. Luya. Completos recados ang ating niluluto. So, ang isunod naman natin ngayon ay ang ating minced onion, yung sibuyas natin na hiniwa kanina. Wow, ang bilis. Hindi ko alam kung anong nangyari sa pagtitik ko ng video kanina. So, ayan guys, sunod-sunod lang at lagyan natin ng light soya sauce. Konting light soya sauce. Oo. Ihalo natin para ma-absorb ang lasa. Ayan guys, nagba-brown na siya. Lagyan natin ng konting oyster sauce. Maybe 2 tablespoons of oyster sauce. Yan yung masarap na sauce. Ihahalo din natin of course ang ating oyster sauce sa ating minced pork. Yan guys. Habang inihahalo na natin, ilagay na natin ang green beans. Ayan guys, gigisa na natin ang ating green beans. Ayan. At habang inihahalo natin, para maluto ang ating green beans, guys, ilagay na natin ang ating half na kamatis at yung ating red capsicum, yung bell pepper na hiniwa natin into strip. So, ayan guys, ang ating minced pork na. Para makulay ang ating gulay. Ito na guys, ang ating recipe. At lagyan natin ng konting tubig para takpan natin at maluto ang ating gulay ng about 5 minutes. Oo, lulutuin muna natin. Medyo matagal-tagal kasi konti yung green beans na maluto. Kasi later, isasahog na lang natin ang ating talong. So, ayan guys, ang ating niluluto at ito naman ang ating talong. So, ilagay na natin. Ihahalo din natin. Hahaluin para ma-absorb din niya yung lasa ng ating minced pork. Ayan guys, halo-halong gulay. Pero sinisigurado ko ang sarap naman nito.
Lutuin lang natin saglit at tapos na tayo. Ito na guys ang ating finishing na eggplant recipe. At igagarnish na natin ng spring onion. Maganda kasi pag may laging spring onion na pang garnish natin. And this is it. Lagyan ng konting sugar. 1 tablespoon of white sugar. Optional lang naman kung gustuhin mo. Ayan guys, ang ating minced pork with eggplant and mixed vegetable. It will brighten our meal. Maparami tayo ng rice. So, ayan guys ang ating finishing at ipi-plating na natin. At tapos na naman tayo sa isa nating recipe guys. I'm sure na matatakam din kayo dito. Pwede na rin kayong magluto nito guys. Very simple na recipe natin ng eggplant. I don't know ba't nagkakaganon ang aking video. Please do comment kung bakit. Kung sino ang nakakaalam dyan guys. Sana ma-improve ko pa ang aking mga content, ang aking mga pagbibideo din next time. So, dyan na naman nagtatapos ang ating cooking vlogs guys, ang ating eggplant recipe na may minced pork. At sana'y nagustuhan nyo at sana'y andyan kayo palagi sa aking mga sinishare na videos. Kaya salamat sa lahat at God bless. Kita-kita ulit tayo sa susunod kong mga upload na videos. Bye!